Hi mga kabisaya, isang magandang gabi sa inyong lahat, lalong-lalo na sa Luzon, Visayas, Mindanao. Magandang gabi sa inyong lahat mga kababayan namin Bisaya dyan, di ba? At lalong-lalo na sa mga kababayan natin sa Visayas area na napinsala ng bagyo, isang magandang gabi po sa inyong lahat. At syempre, hindi naman natin pwedeng kalimutan yung mga kadugo natin, no? Sa Pilapil Relatives, sa group chat namin, isang magandang gabi sa inyong lahat. Ayun. Andito naman po, nagbabalik Boy Bisaya upang sagutin ang panibagong bidyong pinalabas ni Jormel Labador tungkol sa ating mga kabisayaan. Ang masakit pa doon mga kabisaya, dinamay pa ang mga bata. Kaya nga, hindi na to pwedeng palagpasin ang mga kagaguhan, katarantaduhan ng ginagawa nitong putang inang Jormel Labador na to. Kaya nga, sinasabi ko ngayon sa harap mo, Jormel Labador, real talk lang. Yan sinasabi mong bobo ang mga Bisaya, ang mga bata ang Bisaya, nasa pisonet, mababaho, ang mga kababayan namin, wala nang makain, wala nang perang putang ina ka, sino walang pera sa atin? Tingin ko sa'yo, ikaw ang walang pera kasi masyado kang interesado sa BOTY. Masyado kang nasaktan dahil hindi ka nasama sa BOTY. Bakit? Ganyan na ba tingin mo sa sarili mo? Sikat? Anak na puta, hindi ka pa sikat, tol. Ha? Hindi ka pa sikat. Yung sinasabi mo, mga bobo kami, wala kami makain mga Bisaya. Real talk lang, tol. Mas bobo kayo. At lalong mas bobo yung ama mo. Dahil walang nagawang pagdidisiplina sa iyo. Ha? Tingnan mo nga, pag-uugali niyo magkapatid, Rendon at Jormel Labador. Kung ugaling normal na tao ba yan, mas nirerespeto pa ng mga tao yung mga sinasabi niyong mababaho na basurero na Bisaya kaysa sa inyo. Kasi mas mabaho pa kayo sa basura. Yan ang totoo. At lalong-lalo na yung ama mong walang disiplinang ginagawa sa'yo, mas lalo siyang bobo. Yung uniforming sinusuot ng ama mo, mas marumi pa yan sa putik sa basurahan. Dahil wala siyang ginagawang disiplina sa iyo. Diba? Eh kung may utak pa yung ama mo, hindi ganyan pag-uugali mo. Hindi ka mga apak ng tao. Kaya nga masasabi ko na kung bobo kami, mas bobo kayo. Diba? Isa pag-uugali mo lang, putang ina, parang hindi ka nakapag-aral eh. Diba? Tingnan mo nga pag-uugali mo. Sa bagay, siguro ganyan pag-uugali mo dahil konti na lang natitira sa utak mo. Dahil wala ka na ibang maisip kundi banatan kami mga Bisaya eh. Yan lang ang laman ng utak mo. Ako pa sa'yo. Yan pagkabungangiro mo. Yan pagkabading mo. Kainin mo na lang yung sarili mong bayag. Dahil mas marumi ka pa sa basura. Mas mabaho ka pa sa tambakan ng basura. Kayong magkapatid, mabaho pa kayo sa tambakan ng basura. Ay, isama mo na rin yung ama mo dahil wala namang utak yung ama mo eh. O ano ngayon? Real talk yan. Binabanatan mo kami? Babanatan ko rin kayo. Ganyan na naman yan buhay eh. Ba? Gantihan lang yan. Yung pagbabanat mo sa aming mga Bisaya, yung pagbabanat mo sa aming sa mga bata naming mga Bisaya, hindi naman kami natatamaan yan kasi, alam mo kasi Jormel, kahit ganito ang estado ng buhay naming mga Bisaya, nirerespeto kami.
Disiplinado kami ng magulang namin. Hindi katulad nyo na nasa magarang bahay pero walang rumirespeto sa inyo. At lalong walang disiplina ng magulang nyo. Oh, yun. Di ba? Mas masarap kasing pakinggan, Jormel, labading na nirespeto ka ng tao. Diba? Kahit na wala, yung sinasabi mong bobo ang mga Bisaya, mas may pinag-aralan pa kami kaysa sa inyo. Dahil ang pag-uugali naming mga Bisaya, ang pag-uugali ng mga batang Bisaya, may respeto sa mga nakakatanda. Hindi katulad mo. Lumaking walang respeto, lumaking walang disiplina ng magulang mong, putang ina ka. Kaya nga, masasabi ko sa'yo, real talk, bobo yung ama mo. Katulad mo rin at ng kuya mo. Diba? O sino mas bobo sa atin? Eh di siyempre kayo. Kaya nga sinasabi ko, mas bobo kayo. Dahil yung ama mong walang ginawa pagdidisiplina sa inyo. Tanga yung ama mo. Katulad mo rin at katulad ng kapatid mong si Rendon Labrador. Diba? Alam mo kasi, Jormel, yung tingin mo sa sarili mo na sikat ka. Anak ng puta. Sinasabi mo ikaw lang malakas na sabi o tiway. Huwag mo lang pangarapin yan. Bading. Kasi alam mo, Tarser, Jormel Tarser, bading Labrador pa lang. Dami ko na tuloy matawag sa iyo, putang ina ka. Dami ko mapagkumpara sa iyo eh. Hindi ko alam kung sa kita ikukumpara, kung sa unggoy ba, kung sa tarsier ba. Pero para sa akin, mas maganda pang tingnan yung unggoy sa iyo eh. Tsaka, mas maganda pang alagaan yung tarsier kaysa sa'yo. Kasi, tingnan mo nga yung mukha mo, putang. Lalabas na nga lang yung mata mo. Ha? Tapos magyayabang ka pa. Ewan ko lang sa'yo, Jormel. Ganyan na ba? Sus. Hindi ko alam kung gaano na lang kaunti yung natitirang utak sa'yo. Kasi sa pinakapakita mong pag-uugali, mas may utak pa ang bata sa'yo eh. Sayang naman. Lumaki ka sa yabang. Walang nagawa. Walang maipakitang nagawa. Yung sinasabi mong, yung pinagmamalaki mong katawan, na sinasabi mong mga Bisaya walang kinakain. Walang kinakain, tol. Kaya bato. Hindi katulad ng katawan nyo. Tubig ang laman. Ha? Tubig ang laman. Ito. Bato. Ba? Sige. Kung talagang matapang ka, lumabas ka. Huwag ka magtago sa bahay nyo. Huwag ka dada ng dada. Ha? At pakisabi na rin sa ama mo. Isa siyang tanga. Isa siyang bubo na hindi marunong magdisiplina ng anak. Yang sinasabi mo, ikaw lang ang hari.
Kurutin mo nga mukha mo. Kung makukurot mo pa ba sa kapal? Masyado na makapal yung mukha mo para sabihin mong ikaw lang ang hari. Hari ng mga tanga. Oo nga pala, ikaw na nga pala ang hari. Hari ng mga tanga. Hari ng mga gago. Hari ng may sayad. At hari ng bobo. Dahil yung sinasabi mong kami ang bobo, kami mga Bisaya, ikaw ang hari ng bobo eh. Dahil sa pinapakita mo pag-uugali, ugaling wala pinag-aralan. Biruin mo, pati bata sinasama mo pa sa mga katarantaduhan mo. Masasabi ko talagang wala ka ng utang na natitira dahil pati bata, pinapakialaman mo na eh. Sa laki mo yan, putang ina. Pati bata na walang kaalam-alam, dinadamay mo pa sa katarantaduhan mo, putang ina ka. Yan sinasabi mo wala makain. Yan pinagyayabang mong katawan. Ilabas mo. Huwag kang magtago. Lumabas ka ng bahay mo. Kung talagang matapang ka, magpakita ka. Huwag yung bunganga ka lang sa camera. Hanggang dyan lang bang alam mo? Yan ba pinapakita ang tapang mo? Akala ko ba yung sinasabi ng mga Bisaya walang makain? Bakit natatakot ka magpakita? Ha? Ito nga yung walang makain, no? Yung sinasabi mo. Ito. Yung sinasabi mong wala makain. Mga payat. Ito yung mga payat na Bisaya. Bakit di ka magpakita? Boss MJ, alam ko, mapapanood mo tong video ko. Nakita mo naman siguro yung video pinalabas ni Jormel Labador, no? Nitong Tarsier na to. Ay, hindi. Mas maganda pa pala tingnan yung Tarsier eh. Masarap ang alagaan yung Tarsier. No? Kasi yung Tarsier, mabait. Itong gago to eh. Ha? Isa tong halimaw sa bukid na hindi malalapitan ng tao sa kagaguhan nito. Pagbigyan mo ako na makaharap yung tarantadong may sayad sa utak na Jormel Labador na yan. Yan pinagyayabang niyang katawan. Yan sinasabi ng Manila Boys. Mga lampayan. Walang mga lakas yan. Malakas na kayo sa bunganga. Pero wala sa gawa. Kahit nga yung kapatid mong si Rendon Labador eh. Isa rin yung lampa eh. Isa rin yung walang utak. Isa rin yung bobo. Dahil magkapatid kayo eh. Real talk. Hindi ako natatakot sa inyo. Inumpisahan nyo kami Bisaya eh. Kaya pasensya na tayo. Balatan na lang tayo. Mga bobo. Ang ama mo, isa siyang tanga. Isa siyang tangang ama na hindi marunong magdisiplina ng anak. Yan ang totoo. Kung matapang kayo, sige, ikasa nyo. Dito na ako, Boy Bisaya, maghihintay sa inyo.